Dam, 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 dam. Akin ko anak ko. Cash in. Cash in. Magkano po yata eh? Ano ba talaga? Hindi ko nga alam eh. Ano ba Kute. talaga? Kute na lang, kute. Magkano yung ano? Parehas lang sa'yo yun. 290. 290. 10 pesos lang naman. 10 pesos. Hindi eh. 15. 15, oo. Hindi pala pwede 290. Teka lang, balik ko yung lima. 7:30. Sabi ng cellphone. Tayo. Bang, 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 bang. Ang daling madukot eh. Magkano? Ulit, then? 290. 290. 09 65. 65 30. 30 90. 90. 340. Ha? 340. 342. 290. Pag overseas yung item, may quality, no? Yung pouch niya, yung ano. Baka wala rin tandaan. Tama ba? Teka lang ko yun. Okay, okay na. Oh, Laki. Yan. Ay, laki. Yup. Next. pang dun. Ano ba to? 3. Hindi, akin din yun. 8 lang yun. Ganda to. Clear. Pang tornilyo lang to may na. Pwede na rin. Kung ayaw mo, di akin. Hindi, ito na lang. May dalawa Ito, yan. dalawa. Isa maliit, isa malaking konti. Hindi, ito na. Ito, akin na lang. Yeah. Thank you. Ayan no, laki niya. Ito yung laki niya.